Guys, good morning po sa inyong lahat. Yan. Guys, Fiesta na naman ni San Pedro ngayon. Yan. June 29. Yan. Time check, 6:30 na ng umaga, guys. Gagawin natin, guys, itataan lang natin yung lambat natin para mamayang tanghali may fresh na isda tayo. Pangulam, yan. Tapos, pagkatapos na namin magtaan, guys, uwi tayo agad sa bahay kasi may gagawin na naman tayo. Yan. Kakatay na naman tayo ng manok para sa handa natin mamaya. Kasi salo-salo na naman tayo mamaya, guys, sa dagat. Yan. Tara, guys, samahan niyo kami. Let's go! Guys, papunta na tayo, guys, para magtaan ng lambat. Eric Pati. Taan na natin yung isang lambat natin. Ha? Natin nataan yung lambat natin. Yan. Uwi muna tayo, guys, kasi magkakatay tayo ng manok para sa handa natin mamaya, para sa babaunin natin mamayang tanghali. Let's go!
natin guys. Yan. Gawin natin yan guys, dalawang recipe tayo. Ito, sabawan natin yan guys. Ginataang manok. Yan. Ito guys, yung isa. Yan guys, adobo. Yan. Gisahin na natin. Guys, gisahin muna natin yung luya. Ayan. Lutuin muna natin yung luya guys. Pagka naging brown na yan, sabay natin yung bawang. Guys, sunod na natin yung bawang. Ayan. Sibuyas. Lutuin na natin saglit guys. Saka ilagay natin yung manok. Lagay na natin yung manok natin, native chicken. Sama pala natin yung dugo guys. Guys, lagyan na natin yung spiso. Yan yung pinaka unang gata. Ayan. Tapos next, malunggay. Pagkaluto ng malunggay guys, saglit lang yan eh. Saka natin timplahan. Yan. Ito guys oh. Yung adobo natin oh. Timplahan na natin yung ginataang manok. Ayos guys, tapos na tayo magluto or mag-ready ng pagkain natin sa dagat. Yan. Papunta na tayo sa dagat guys. Let's go! Guys, ito na pala yung lambat na kinaan natin kanina umaga, 6:30. Yan guys. Dami guys. Sila Wawi na pala
ligpit yan guys kasi may ginawa pa tayo kanina, katay tayo ng manok.
Bye.